Magandang hapon mga kasalo sa salita ng Panginoon. Dito sa Psalm chapter 89, hinahayag dito ng umawit na walang katulad ang ating Diyos, ang Diyos ng Israel. Dito sa verses 1 and 2, ganito ang sabi, "Pag-ibig mo, Yahweh, na di nagmamaliw, ang sa tuwi-tuwinay aking aawitin. Ang katapatan mo'y laging sasambitin. Ang iyong pag-ibig, walang katapusan. Sintatag ng langit ang iyong katapatan." Bakit walang katulad ang ating Diyos? Ang sabi dito sa verse 1, dahil ang pag-ibig niya ay hindi nagmamaliw. Marami man ang nagmamahal sa atin, at yan ay napakabuti. Mapalad ka kung maraming nagmamahal sa iyo. Kaya lamang ang pagmamahal ng tao kuminsan nagbabago at nagmamaliw. Pero ang pag-ibig ng ating Diyos, kapag manatili tayo sa Kanya, hindi nagmamaliw. Purihin ang Panginoon. At hindi lang yun, dito sa verse 2, ang sabi dito ay, ang pag-ibig niya ay walang katapusan. Ang pag-ibig at pagmamahal ng tao sa ayaw at sa gusto niya, sa ayaw at gusto, may katapusan. Lalo na kung tinawag na siya ng Panginoon. Ngunit ang pag-ibig ng Diyos, walang katapusan. Tuloy-tuloy ang kanyang pagkilos sa buhay ng patuloy na nakakonekta, patuloy na nanalig, patuloy na sumusunod at nanampalataya sa Kanya. Hindi lang yon, walang katulad ang ating Diyos. Dahil ang sabi niya dito ay, sa verse 2 rin, ang katapatan niya ay sintatag ng langit. So, purihin ang Panginoon. Patuloy tayong magtiwala sa kanyang pangako dahil ang kanyang katapatan ay sintatag ng langit. Ang sabi nga ng ilan o ang kasabihan ay, ang pangako ng tao minsan ay napapako, pero ang pangako ng ating Diyos, purihin ang kanyang pangalan, sintatag ng langit ang katapatan ng Diyos na kanyang susundin, gagawin ang anumang kanyang ipinangako. Purihin ang Panginoon. At dito rin sa verse 13, 11 to 13, ang sabi, sa iyo ang langit, O Diyos, sa iyo ang lupa. Ang buong daigdig, ikaw ang may likha. Lahat ng narooy, sa iyo nagmula. Timog at hilaga, ikaw ang naglagay. Bundok, Hermot, Tabor ay nag-aawitan. Nagpupuri sila sa iyong pangalan. Verse 13, ang taglay mong lakas at kapangyarihan, O Diyos, ay walang kaparis, di matatawaran. Walang katulad ang ating Diyos, dahil ang kanyang lakas at kapangyarihan ay walang kaparis, hindi matatawaran. Ang lakas ng tao lumilipas, ang kanyang kapangyarihan lumilipas din. Pero ang lakas ng Diyos, ng ating Diyos, kapag sa Kanya tayo sasandik, purihin ang Panginoon, ang Kanyang kapangyarihan ay walang kaparis at di matatawaran. Purihin ang Panginoon. At dito sa verse 15, ang sabi dito ay, mapalad ang taong sa iyo'y sumasamba. Sa pagsamba nila'y inaawitan ka, at sa pag-ibig mo'y namumuhay sila. Mapalad tayo na mga anak ng Diyos. Mapalad tayo na tumanggap sa Panginoong Hesukristo bilang tagapagligtas dahil wala nang ibang tagapagligtas kundi siya lamang. Mapalad tayo na naghahandog ng pagsambang taos sa ating puso. Inaawitan natin siya at sinasabi, namumuhay tayo sa kanyang pag-ibig. Kung kaya't mga kapatid, mapalad tayo na namumuhay tayo sa di nagmamaliw, walang katapusan na pag-ibig ng Diyos,
Namumuhay tayo sa kanyang katapatan, sa kanyang mga pangako, at namumuhay tayo, hallelujah, sa lakas niya at kapangyarihan na walang kaparis at hindi matatawaran. Purihin ang inyong pangalan, O Diyos. Maraming salamat po. Tunay na napakapalad po namin kami na inyong mga anak na namumuhay sa inyo pong pag-ibig. Pag-ibig na hindi nagmamaliw. Pag-ibig na walang katapusan. Ganon din, kami ay tumatayo at sumasandig sa inyong mga pangako at sa inyong katapatan. O Lord, sa inyo ang lahat ng resources. Nasa inyong pag-uutos ang lahat ng mabuti dito sa mundo, sa langit at sa lupa. O Diyos, upang kami ay tulungan at suportahan. Maraming salamat po na ang lakas at kapangyarihan niyong kumikilos sa aming pong buhay, walang kaparis at hindi matatawaran. Nagtitiwala po kami sa inyo, O Diyos. Nagtitiwala po kami sa inyo, Ama. Patuloy na nagpapasakop. Tulungan niyo po kami patuloy na sumunod sa inyo. Sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Amen. God bless.